So guys, nanato diri karon nabot na ko. Ako'y nakulbaan kay nigawas man ang atong victim. Pasig mahatag na to ning pinakalit. Dali sa pastor sana ko na akong tripod. Okay. Record na tong mga moments na to. Ito pa ito. Saan na siya? Dapat nakaana ni siya. So, ang saan ako ni kamera kadali lang. Then, plus turn siya 3. Dapat balance daw ni. Stable. Tutuwag na. Dapat na siya.